Magandang araw po mga kasambuhay. Tayo po ay nasa panahon pa rin ng Adbiento at pinagdiriwang na po natin ang mga Misa de Gallio. Pinaparangalan po natin ang ating Inang Maria, kaya't ang gamit pong stola sa ating misa ay puti o kaya ay asul para sa karangalan ng ating Inang Maria. Sa mga gabi po at madaling araw ng pagdiriwang ng mga misang ito ay pinagdinilayan natin kung paano tinanggap ng ating Inang Maria ang ating Panginoong Hesukristo sa kanyang sinapupunan. Isa pong malaunang paniniwala ng mga Kristiyano ay ang tungkol sa pagkabirhen ng ating Inang Maria. Bago niya isilang si Jesus, noong isinilang niya si Jesus, at maging pagkatapos niyang isilang si Jesus, siya'y nanatiling isang birhen. Alam naman natin kung paano nabuo sa kanyang sinapupunan si Jesus. Ito po ay hindi sa pamamagitan ng sinumang lalaki, hindi rin sa pamamagitan ni San Jose. Si San Jose ay naging tatay-tatayan lamang ni Jesus. Ang Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos sa pamamagitan ni Arkanghel Gabriel ang siyang dahilan kung paano pumasok si Jesus sa sinapupunan ng ating Inang Maria. Kaya po, ito ang naging paniniwala nating mga Kristiyano sa mahabang panahon hanggang ngayon. Bagamat mayroong mga tumututol dito, sasabihin nila, paano mangyayari ito gayong sa isang bahagi ng banal na kasulatan habang si Jesus ay nagsasalita sa maraming tao, biglang dumating ang ating Inang Maria at ayon sa mga naroroon, kasama ng ating Inang Maria ang mga kapatid ni Jesus. Alam niyo, ang salita na gamit sa Biblia ay yung Griegong adelphoi na ang kahulugan ay mga kamag-anak. Kaya pwede kang sabihing kapatid o adelphoi kahit hindi kayo magkadugo, kahit kayo ay magpinsan o kaya ay magtiyo, yun ang gamit. At isa hong napakatibay na patunay na ang ating Panginoong Hesus ay siyang nag-iisang anak ni Maria ay noong si Jesus ay nasa krus sa Kalbaryo, ibinigay niya si Maria kay Juan, ang minamahal niyang alagad. Alam nyo, napaka-importanting pagkakataon yon sa buhay ni Jesus sapagkat alam niya na oras na maiwan niya si Maria na walang sinumang mag-aalaga sa kanya, anak, si Maria ay magiging kawawa. Magiging siyang parang isang basahan. Kasi sa kultura ho ng mga Hudyo, ang isang babae ay kinakailangan merong isang lalaking nakaalalay sa kanya. Kung si Jesus ay may ibang mga kapatid, di sinsana'y inihabilin niya si Maria dun sa mga kapatid na yon. Pero wala ho tayong narinig na ganong pangyayari. Kung tinawag man si Jesus na firstborn o panganay na anak, hindi po ito dahil merong secondborn o thirdborn. No? Sa literal na pangunawa ng tao. Dapat po intindihin natin na sa kultura ng mga Hudyo, napakahalaga ang panganay na anak. Kaya kahit na walang pangalawa o pangatlong anak, tinatawag yung una o kahit na kaisa-isang anak na firstborn kasi sa kanya ibibigay ang mana. Sa kanya isasalin ang kayamanan ng angkan. Kaya si Jesus po ay nag-iisang anak. At si Maria, akalain ninyo, sabihan siya ng Panginoon sa pamamagitan ng anghel, magiging siyang ina ni Jesus na siyang magiging tagapagligtas. Si Jesus na anak ng Diyos Marahil naisip-isip ni Maria, paano ko kaya palalakihin itong batang ito? Paano ko kaya ito aalagaan? Pero napaka-tibay po ng pananampalataya ni Maria. She was a risk taker. Akalain ninyo na noong tinanggap niya na maging ina ni Jesus, maraming maaring nangyari sa kanya na nakakagimbal. O pwede sana siyang batuhin ng mga tao hanggang sa siya'y mapatay. Sapagkat kapag napatunayang siya'y nagdadalang tao na hindi naman sila nagsama pa ni Jose, yun ay katumbas ng pagsira sa kasunduang binuo niya kay Jose. Subalit, napakatibay ng kalooban ng ating Inang Maria. Pinanghawakan niya ang pagtitiwala niya sa Diyos. Yun po ang kinapitan niya. At sa ganitong paraan, masasabi nating ang pagkabirhen ni Maria ay ang pagtutuon niya ng kanyang sarili sa kalooban ng Ama. Nagtiwala siya, sumunod siya, ibinigay niya ang buong buhay niya. Wala hong nakiagaw sa kanyang pagtataya ng sarili para masunod ang kalooban ng Diyos. Kung paanong dinala po ng ating Inang Maria sa kanyang sinapupunan si Jesus at ibinigay ito sa lahat ng tao, maring isang magandang tanong para sa ating sarili, ano ba o sino ang binibigyan ko ng buhay sa aking mga pinagpapaguran sa buhay na ito, sa aking mga ginagawa? Ano ang aking itinataguyod? Sino o ano mga magagandang bagay ang aking pinaglalaban, binubuhay, at hinahayaang maganap? Sana po matularan natin si Inang Maria na nanatiling tapat ang kalooban para hanapin lang ang kalooban ng Diyos. Wala siyang ibang pinlano kung hindi sundin, tupdin ang kalooban ng Ama. Kaya sa ganitong paraan, masasabi natin, buong-buo ang loob ni Maria. Ang puso niya'y para sa Diyos lamang. Ang kalooban niya'y para sa Diyos lamang. Ito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul, doing everything for the gospel. Pagpalain po nawa kayo ng Panginoong may kapal.